Biyernes. Biyernes pas na. Kanahol. Nahod sa parang Nahol. Sabi mo. ay parang bakla ka balong. Sabi Oo. niya, nag-isa ko sa kanya. Ay, maliit ka pa man. Hindi pwede ka pa man halikan. Eh, kahit ito, pwede pang halikan itong dalawa na ito. Nakalis na yung ama. Nakaus na si Ate. Miss ka! Wait naman siya. Ate, Ethan na naman si Ethan. Ano nga? Si Tantan! Sige na! Kunin ko yung face mask ko! May face na ako na rin. Ay! Bako mo pala ang suki. Tawag mo. Okay. Paano to? Sana yung bag na yellow. Akin na, J. Natin, no? Sir, ano pong order nyo? Chicken? Gusto mo ng chicken? Ano gusto mo? Chicken? Sa'yo na? Halo. Halo-halo. Di ba tayo chicken? Uy, halo-halo. Ako ano saan sila? 1, 2, 3, 4, 5. Huwag ka doon halo-halo sa masura na kung kami. 4, 5. Andre, ano gusto mo? Chicken din? Chicken? Tingnan mo yung mukha mo. Ano ba yan? Mas maputi na si Kuya kasi sa'yo. Ganon? Uy, si Andre. Ang kulit ni Andre. Abin. Tabi kayo dito. Ano yung binili mo? Yung ano lang? Yung noodles? Yung noodles? Oo. Oo. Nakiiwi na ako. Nawiwiwi ka? Nakiiwi na ako. Ang dami. Hindi. Bakit ba? Pwedeng hawakan yan. Pwede. Ang mga naganda. Bakit may mga pera? Ba't may mga pera?
Kasi nagwi-wish sila, tapos tinatapon nila dyan. Totoo? Opo. Magkakatotoo yan? Opo, yung wish. Wala. Wala ba kumain? Ano pa? Auditorium. Yung pigeon, malaki. Municipal hall. May bilian? Hindi yan bilihan. Anong mesa? Nakambal.